Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Paul D. So, today's vlog guys, i-share ko naman sa inyo kung ano yung aking ginagamit sa aking face. No, anong product yung ginagamit sa aking face. Kasi, kahit lalaki po tayo, kailangan din natin alagaan natin ang ating skin, ang ating face, para looking young pa rin tayo kahit yung edad natin ay lagpas na sa kalendaryo. So, kailangan pa rin natin nalagaan yan, yung ating skin. So, yung unang ginagamit ko guys is yung facial wash, yung master. Ito po yung ginagamit ko na facial wash, yung Whitening Plus with glutathione. Ito po yung ginagamit ko na facial wash. So, after ko mag facial wash, yung kasunod kong ginagamit is yung Nivea na toner. Kasi nagto-toner ako guys. Yan. Para mas lalong makuha yung mga natira pang mga alikabok, mga ano dumikit sa ating face. Yan. Yan. So, hindi pa tayo naka-toner kasi kakaligo lang natin, kakatapos na maligo guys. So, maglalagay ako ng toner. So, ginagamit kong cotton guys is Medgard. Kukuha lang tayo ng konting cotton. Yan. Tapos, maglalagay po ako guys ng toner. Yan. Paalala lang pala guys no, sa ibang lalaki na katulad ko. Hindi po tayo pare-pareho ng skin type. So, mas maganda na mag-test muna kayo kung allergy kayo para safe po kasi hindi lahat ng product is bagay sa ating skin. So, mag-test muna tayo ng allergy test para sure. So, ito meron na tayo guys. Ang paglagay ko guys is upward. Ganon. So guys, wag nyo masyadong diinan pag mag-ano kayo, magpahid sa face kasi baka masugat or manipis yung skin nyo. Yan. Yan. So hanggang lieg, hanggang dito na yan. So need pa rin kasi natin guys, alagaan yung ating skin. So, pag after ko naglagay ng toner, ng Nivea toner guys, so hinayaan ko muna siya mga 2 to 3 minutes para matuyo siya. Yan. So, parang medyo matuyo-tuyo na siya agad. Yan. So, yung kasunod ko ginagamit guys, naglalagay ako ng moisturizer. So, yung moisturizer na ginagamit ko is yung Nivea. Nivea pa rin. Ayan. Nivea Men na moisturizer kasi maganda siya guys para hindi maging dry yung ating skin, talagang hanggang hapon na siya, maglagay ka ng umaga hanggang hapon na siya, hindi siya oily tingnan. Yan. So sa packaging na palang guys maganda na kasi yung name niya naka-emboss yung pangalan siya guys. Yan, maganda yung packaging niya. So ito guys is nasa 251 pesos. Malaki na siya guys, ito na siya kalaki, 251. Yung toner 171 pesos yung Nivea na toner. So, ito naman yung facial wash is almost 150 din. Almost 150. So, almost a month ko na siya ginagamit lahat, guys. So, ito medyo yung matuyo-tuyo na siya. So, maglalagay na tayo, guys, ng Nivea na moisturizer. Ayan, ito po yung loob niya. Ayan. Kakabili lang natin. Ayan yung loob niya. Para meron siyang foil. Para itong foil, guys, para hindi siya matatapon dito kahit bumaliktad pa siya sa bag mo or sa lagayan, hindi siya didikit dito sa may takip. Kaya meron siyang foil. So, kukuha lang tayo ng konti. Iganon lang natin yung foil. Buksan lang natin ng konti. Tapos, ang ginagawa ko guys, yung daliri ko na lang. Kumuha ka, tapos maglalay ako ng ganyan. Banidoso kasi ako sa katawan guys. Alam yung banidosong salita? Yung sa lalaki, pag banidoso. Yan. Hanggang dito. Pwede rin siya guys sa hand and sa body. Yung moisturizing nito. Pwede rin siya sa hand at saka sa body. Minsan ginagawa ko yung lotion. So, yan. Meron na tayo. So, ibalik lang natin to guys para pag takip ko mamaya, hindi siya kakalat. Yan. So, yan. So, ibalik lang natin to. Ayan, so ito.
So ngayon ginagawa ko rin is, dito ako nagsa-start, ginaganyan ko lang siya. Kasi kakalat na siya. Yan. Hanggang malagyan lahat, guys. Tapos pati leeg ko, nilalagyan ko yun, guys, kasi pwede naman siya sa leeg. At saka mabango siya, guys. Take note, mabango siya. Yan. So, okay na? So, yan lang guys yung ginagawa ko. Every day, every morning, every night. Meron akong ritual sa aking mukha. So, medyo matagal ako lagi after maligo. Matagal ako kasi marami pa akong nilalagay. Kasi inalaga ko talaga yung skin. So, I hope you like this video, guys. If you like this video, you can share. And don't forget to subscribe to my channel. It's me again, Powell D. So, thank you so much, guys. Thank you so much. And God bless us all. Bye-bye.